No, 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 no. Alright, what's up? Si Ma'am ba yan? Yung lady guard na maganda. Sige. Ay, sir. Oo nga eh. Mukhang tulog pa nga eh. Sa ano sir, sa online, mahal, Porto, bili ko 3.6 lang to sa Tindra PT. Mas mahal yung service mo eh. Hindi Bugart. Hindi mo na magpare sa service mo kung hindi mahal. Sige sir. Sige sir. Sige sir. Gago! Opo sir. Nalagyan ko to ng pula, hindi kaya pangit yan. Unleaded nilagay ko ngayon. Kasi nung karaan walang unleaded eh, tula nilagay ko. Nakaraan? Oo. Pwede kaya unleaded ulit? Ha? Magandang yung pula. Sige, pulaan na lang. Pula oh. Oo, nasanay na siya eh. Full tank ka? Oo, sige pa na yun. Unleaded sana yun, kaso nung nakaraan wala kayo eh. Kaya pula na lang kinarga ko. Matthias, been wondering. Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Gago! No, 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 no. Gago! Suyak-suyak at kunwari patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kung mayroong pag-ibig ay ipagtapat mo na sa akin, agad naman kita sasagutin. Aking puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala mo. Pangit ng boses. Gago! Bakit ang saya mo, Breezy? Gusto ko masaya mo lagi. No?